Naranasan mo na ba yung pakiramdam na tila lahat na lang ng kilos o gawin mo ay laging mali? Yun bang hindi mo namang gustong gumawa ng mali pero mali pa din sa tingin ng iba? Nakakapagod, hindi ba? Ang pagod na nararamdaman ng isang taong tila laging mali ang ginagawa ay kakaiba. Dahil hindi lamang ito pagod ng isang taong sumubok gumawa ng tama, pagod din ito ng isang taong pilit na inaabot ang isang pamantayan na tila laging mailap. Kalakip ng bawat pagkilos at paggawa ang pagnanais na mabigyang kasiyahan ang mga pinag-uukulan ng gawa. At ang bawat pagkakamali ay hindi lamang maituturing na nasayang na pagod, kundi isang sugat at pasakit sa kalooban na ikaw ay muli na namang nabigo. Kahit mga bata pa ay nararanasan ito. Yun bang tipong kapag maliliit pa ay laging ang galing-galing? Yun lagi ang nadidinig. Humakbang ng isa, ang galing-galing. Ngumiti ng konti, ang galing-galing. Halos lahat ng gawin, ang galing-galing. Tapos pag medyo malaki na. Ang laki-laki mo na, hindi mo pa alam yan. Ang masakla pa, tila habang tumatanda ka, e eh, pakonti na ng pakonti ang papuri sa iyo. At mas madami na ang napupunang mali dahil mas mataas na ang expectations ng iba. Lalong mahirap ito kung ikaw mismo ay nagkakaroon na ng pakiramdam na lagi ka nalang mali. Dahil ang ibig sabihin ito, hindi lamang ang ginagawa mo ang tingin mong may diferensya, kundi ikaw na mismo. Isang mahalaga at malaking hakbang sa pagtatagumpay sa ganitong kaisipan at damdamin ay ang pagkakaroon ng tiyak na pamantayan kung ano nga ba ang tama at maayos. May mga tao kasing kahit tama ang ginawa mo, ay mali pa rin sa kanila. Misan hindi na ikaw may problema kundi sila, pero ikaw ang nahihirapan. Ang sabi ng Bible, Pero kung usigin kayo dahil sa kabutihan ginagawa nyo, mapalad kayo. Huwag kayong matakot o mag-alala sa anumang gawin nila sa inyo. Kung alam mo ang tama at ito ay iyong ginagawa, wala kang dapat ipag-alala at hindi ka dapat mag-isip na lagi kang mali, lalo na kung alam mong hindi. Ang pagkakaroon ng maliwanag na pamantayan ng tama ay makakatulong na magkaroon ka ng kumpiyansa sa iyong mga ginagawa. Magkakaiba ang pamantayan ng tao sa tama at mali. Hindi ka pwedeng umasa lang sa nagbabagong pamantayan. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang pagkakaroon ng tiyak na pamantayan at ito ay iyong mauunawaan sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Unawain mo ito at gawin ang nais ng Diyos dahil ito ang maaasahang basihan ng lahat ng iyong ginagawa. Asa ka pa!